Maligayang pagbabalik mga sir, welcome sa ating Boxing Daily News. So mga sir, matapos manalo ni Mercito Numercesta kontra Juju Diaz ay magkakaroon agad ito ng panibagong laban at magiging undercard pa ng mega fight ni Jerbunta Tank Davis at Ryan Garcia. Ito'y matapos bago ang laban kanina ay na-interview si Oscar De La Hoya kung saan nangako ito ng winner ng laban ng Hesta versus Diaz ay makakaharap ang kanilang alaga na si Floyd Scofield Jr. na magsisilbing undercard ng Davis versus Garcia sa April 22. Ito ngang si Floyd Scofield Jr. mga sir ay prospect ng Golden Boy Promotion, isang undefeated at knockout artist. May kartadang 13 wins, 10 KOs, walang talo. Isang Amerikano at may edad lamang na 20 years old. Isang magandang opportunity na naman ito mga sir, lalo na at undercard pa ng Garcia versus Davis. Ibig sabihin mga sir ay magkakaroon ng magandang exposure si Mercito Esta. At kapag pala rin na manalo ay siguradong magkakaroon siya ng mga bigating laban na kung saan maaari pa nga makatapat niya ang winner ng Davis versus Garcia. Matatandaan kasi mga sir na si Ryan Garcia ang mga kalaban nitong si Mercito Esta noon na magsisilbing tune-up fight daw ni Garcia bago ang laban niya kay Tank Davis. Subalit nag-backout si Garcia dahil hindi niya na daw kailangan ng tune-up fight at diretso na siya ang lalaban kay Tank Davis. Sa kabilang banda mga sir, number 1 na nga po sa ranking ng Oriental and Pacific Boxing Federation o PBF sa Super Bantamweight Division si Cuadro Alas Casimero, kung saan champion naman ang pambato ng Japan at isang undefeated na si Yoshiki Itaki. Kaya naman dahil hindi kumasa si Alim sa laban nila ni Casimero, ay malaki ang posibilidad ng susunod na mga kalaban ni Cuadro Alas ay itong si Yoshiki Itaki. Hindi nga mahirap may kasa ang labanang ito mga sir, dahil nakakausap na at kilala na rin ang Japanese promoter ni Casimero na si Masayuki Ito itong si Yoshiki Itaki. Ano ang masasabi nyo dito mga sir? Comment lang kayo sa ibaba. Maraming salamat po.